So ayun na siya guys, oh. Na siya. Tapos yung dried leaf, ayos ko na yan. May hasang at saka mga laman loob ng isda. Yan, rich in nitrogen. So kailangan kasi ng ating mga laban ang nitrogen. And also we have brown sugar and then garapon. Good morning guys. It's a good morning sa ating lahat, everyone. So, kakatapos lang ang trabaho ko. Alam sa inyo, kakagising lang ako kakatapos ng work. So, let's see yung mga tanim natin dahil. Balita ko, may bunga na daw. Charot. Makatawa. Balita ko, ang dami yun daw na benta. So, tignan natin kung anong progress. Anong progress ng ating mga okra. So ayun na siya guys, oh. Ito yung ating mga okra. Diba? Malalaki na sila. Ito na dahil yung ano natin. Mayana. Okay. Ayan na siya. Oh, sumisibol na siya. Tapos, oregano. Alam niyo ba guys, ang oregano pwede palang gawing herbs and spices. So, ang dami natin oregano. And then, pwede rin natin siyang gawing tea. Ida-dry lang natin yung leaves niya. Magiging tsaa na siya. Tapos, yung dried leaves din, didikdikin natin for herbs and spices. Pansawag sa mga ano, sa mga pansit, kineme, mga ganyan. Okay, so ayan yung ibang mayana. Yung mayana pala, may seeds pala yan. So, mag-order pa pala ako ng mayana na may seeds. Okay. So, ito naman guys. O, tignan nyo. Sumisibol na rin siya. Ito yung, anong tawag dito? Bell pepper. Bell pepper na, ano, nabili namin sa grocery. Tapos yung buto, drinay namin. Kaya ayan, oh, tumutubo na siya. Sumisibol na. Okay. Wait natin siguro mga ilang days pa yan bago tuluyang mategi. Charot. Tuluyang lumago naman. Kayo naman. So ayan. Ayusin natin yung mga pananim. Bubungkalin natin guys yung parang ano lang, cultivate ba ang tawag doon. Basta yun na yun. Gaganyanin lang natin siya sa gilid-gilid para yes. Ayun. Pero hindi mo ba siya, no? Sino ba? Wala po. Hindi kami yun. Oo. Anong nangyari? Bakit? Bali sir, may kukunin lang po ako ano? So ayun guys, kinausap ko lang yung guard kasi ano, i-ano na yata, ito transfer yung mga pangalan ng mga homeowners sa Meralco, yung mga Meralco bill namin since bagong ano kami, diba? Mga bagong owner kami. Pero sa totoo lang guys, ang gwapo ni Kuya, charot. Ang gwapo ni guard, hindi ko na nakuna. Ay, baka naman, charot. Ano lang. So, yun yung chika. Ang gwapo ni guard. Hindi ko naintindihan yung sinabi niya. Tinititigan ko na lang siya. So, itong part na to guys, lalagyan natin ng loam soil ulit. Okay. So, yan. Maglalagay ulit tayo ng loam soil. Organic soil, kineme. So, parang gaano lang tayo. Papatong lang natin ganyan. Ang gwapo ni Kuya daw. Ang gwapo ng gawa. Charot. Hindi ko naintindihan yung sinabi niya pero ayun na lang. Maging masipag kayong lumago. No? Okay. Alright. Huwag kayong mahihiyang ano ha. Lumaki at lumago. So ito, gaganyanin lang na.
Ganyan na. Since organic na to lahat. Organic soil na lahat kasi. So, ganyan. So, nakita nyo naman lumalaki na yung ating mga halaman, yung ating okra guys. So, kailangan nating bigyan ng nutrition. So, mag-fertilizer tayo. Organic fertilizer, gagawa ako ng fish amino acid. So, kailangan ng nutrients yung ating mga gulay. So, instead of using chemicals, so organic fertilizer ang gagamitin natin. So, ito guys, yung gagawin nating fish amino acids. Ito yung mga laman loob ng mga isda. So, naayos ko na yan. May hasang at saka mga laman loob ng isda. Yan. Rich in nitrogen. So, kailangan kasi ng ating mga laban ang nitrogen. And also, we have brown sugar and then garapon. Saka towel and then rubber band. So, yun yung paglalagyan natin. If-ferment natin siya. Yeah, so ang mangyayari, if-ferment natin itong mga laman loob ng isda in 2 weeks. And then, pwede natin siyang gamitin para sa pang fertilizer ng ating mga halaman. So, let's do it na. So, ito na gagawin na natin siya. So, ito guys. Yan. Lalagay natin lahat. Sasama na natin lahat ng mga katas na. Oo, katas. Medyo messy lang siya. So, ang gagawin, lalagay lahat natin itong sugar. Brown sugar. So, half lang yung sugar nito guys. Half lang yung gagamitin natin. So, nasukat ko na siya. Half lang dito. Kung gaano kadami yung laman loob na gagawin nyo, ganun din kadami yung brown sugar. So, ilalagay ko siya lahat. Kasi nasukat ko nito. Half to. Ayan siya. Halo-haloin lang natin siya guys. Ayan, halo lang tayo ng halo. So, ferment natin siya. So, organic to dye. Walang halong chemical. Organic yung fertilizer natin. Ayan na. So, takpan natin siya ng towel guys. Make sure na malinis yung towel. Okay? Para hindi siya na-contaminate. Okay? Tapos lalagyan muna natin ng rubber. So, ayan na. Seal na natin siya na maayos. Ayan, i-close na natin siya. Close natin siya ng buto. Para wala makapasok na. Magnanakaw. Tiyah! Ayan, okay na siya. So, ito na yung i-ferment natin. So, ayun natin siya. Gawin natin siyang 1 week. Ganon. Or every 3 days, hahaluin natin siya. Para hindi siya mag-thicken na mag-thicken. Alright. So, ayan siya. Tatabi na natin to. Ayan guys. So, check na natin yung ating mga halaman. So, nga pala guys, gumawa pala ako ng tawag dito, organic insecticide. So, hulaan niyo kung saan gawa to. Ayan color pa lang oregano siya. So, yung tanim nating oregano, nag-cut kasi ako ng mga leaves sa ilalim, nagtanggal ako. So, ginawa ko siyang insecticide para sa ating mga halaman, 'di ba? So, yun yung organic insecticide. Kasi ang oregano pwede siyang pampataboy ng mga insekto, lalo mga lamok, mga ganyan, mga uod, ganyan. So, inisprayan natin yung ating okra. So, ito na yung itsura ng ating okra. Ayan guys, so malaki na sila. Napapansin nyo. Ayan. Nag-ubusan ng mga dahon ng iba. So, ginamitan natin siya ng insecticide. So, dito ko yung kinuha. Ayun, malaki na yung mga dahon ng mga oregano. So, nagputol lang ako dito sa ilalim. So, guys, parang may tumutubo na naman, no?
Ayan. So, nagputol ako. Ang bilis nilang lumago. Kakaputol ko lang isang araw. Tapos, ang ginawa ko is blend ko siya. Blender ang gamit ko. Alright. Na may halong purified water. Ayan siya. So, effective siya guys. Ginamit ko din sa loob ng bahay. Sa mga sulok-sulok sa bahay. Nagsitabuyan na yung mga otoko. Charot. Otoko talaga. Hindi ang mga lamok. So, ayan siya. So, yun guys. Bumili ako ng mga seeds guys sa Shopee. So, ito siya oh. So, meron tayong madami tayong itatanim. Okay, I have marigold. Meron din tayong lettuce na red. Tapos green na lettuce din. Meron din tayong red okra. Ay, bongga. Tapos pechay. May parsley. May rosemary din. Ay, yayaman eh. Na tanim. Tapos meron din tayong sweet basil. Sweet basil. Oh, mga ganun. So, ito din. Binili ko din. So, parang marker siya. Label. Para hindi tayo malito kung anong tinatanim natin. Kung mamaya. Ang tinatanim pala natin mga samsamping. Charot. Pagkain pang mga unggoy yung tinatanim na natin. Diba? So, kailangan natin ng label. Now, itatanim ko dito sa ating ang tawag dito? Plastic seedling. Meron pa kasi akong natira extra. Kaya, let's use it na lang. So, yun yung tatanim natin muna dito guys. African marigold. Charot. Huwag mo masyadong punuin. Ano ito? So, ang natin. Pechay pa. Pechay tsaka lettuce. Yung pechay nila na color blue. Ayun, may meaning ang blue doon. So, ang meaning ng blue is the blue coating is fungicide. Do not eat the seed. Fungicide. Sa fungi. Kasi sana dyan mo na lang tinanim. Andiyan na lang sahag. Pinahirapan ko sa sarili. Sana dyan mo na lang diniretso nilagay. Ito, sunlight exposure, full exposure. Hindi na mo na. Okay, so ito siya. Pakita mo naman ito. Dito. Ito siya guys, lettuce scala red. So ano lang siya, mga ilan? Siguro, Tiga-dalawa. Sige, isa. Dalawa na lang, baka naman mga. Sige. Pag-iwalayan mo, yung isa dito. Yung isa dito.
Ano tong isa? Itong nasa cup. Pechay. Petchay. So, ayan muna sa ngayon guys. I'll update you again sa susunod na mga araw. So, thank you so much for watching. And don't forget to subscribe and like this video na rin, diba? Para mas bongga. And please smash that bell icon na rin, no? Para kayong unang manonotify kung may bagong chika tayo sa channel. So, thank you. Bye for now.